Nagpapatuloy po tayo mga kapatid sa ating uh, One Another Commands of the Bible. No? Isang napakagandang serya ng mga mensahe kung saan natutu natutunan natin o napapag-aralan natin kung ano ang dapat nating kagawian at pagkilos uh, patungo sa isa't isa bilang mga magkakapatid sa iglesia at sa ating kapatiran. Ang topic po ngayong nga pong ito ay napakahirap isermon. Huwag no? magbulaan sa isa't isa, or do not lie one to another. Huwag magbulaan sa isa't isa. At, at pag-aaralan po natin ang Colossians 3, 9 to 11, at Ephesians 4, 25, at iba pang mga talata sa Biblia na magbibigay sa atin ng karunungan at kaalaman tungkol dito sa paksang ito. Walang pakinabang sa atin, mga kapatid, ang magbulaan sa isa't isa. Nakakasira ito ng pagtitiwala, pagkakaisa, at pagkakasundo sa ating kapatiran. Bilang tagapamahayag ng katotohanan, hindi na ayon sa pagtawag ng Panginoon sa atin ang magbulaan sa kahit na anong pagkakataon. At higit sa lahat, dahil tayo ay ipinanganak na muli ng Panginoon. At taglay na natin ang pagbabagong diwa na mula sa Espiritu Santo, hindi na tayo dapat nagbubulaan at nagsisinungaling. At lalo na sa isa't isa. Sa halip, dapat tayong magsalita ng katotohanan sa lahat ng pagkakataon. Kaninang umaga, sa sermon ni Elder Dylan Halili, dito rin sa topic na ito, nagbigay siya ng ilang mga halimbawa ng mga kataga o mga pagsisinungaling na kuminsan sa araw-araw ay ating naisasambitla na hindi natin alam kung minsan na pagsisinungaling na. No? Halimbawa, sabi niya kanina, I'm busy. Pagka merong nag-text sa inyo, no? Tapos sa uh, humihingi ng payo, alimbawa, tungkol sa isang suliranin. Ang isa sagot nyo, I'm busy. Pero ang totoo, ayaw nyo lang siyang kausapin. No? Madalas po natin yung ginagawa. Ako po, madalas yan. Uh, yung, yung salita na yan. Lie po siya, di ba? No? Parang inosente po, Parang araw-araw natin ginagawa, pero nangyayari, no? Ah, ito, isa pa, no? Ah, na-traffic ako. Na-traffic ako. Kahapon lang, na po ako sa dedication ng building ng The Learning Tree, no? Siyempre, ang tanong sa akin nung aming host, si Teacher Francie, na-traffic ba kayo, pastor? Ang sagot ko naman, opo hindi naman po kami na-traffic ng masyado. No? Na-late lang po kami dahil akala ko, 5 p.m. yung program, 4 p.m. pala. So, grabe yung pagkakalate ko. Eh, ang maganda doon, opening prayer pa ako. So, ang opening prayer nangyari sa gitna ng programa. Dahil ako po ay na -late. At kung minsan, nabibitawan po natin yung mga ganong maliliit na pagsisinungaling. No? O di kaya, sorry na. Yan. No? Isa pang sinungaling yan, di ba? Sorry na. No? Gusto nyo lang matigil yung kakakatak ng asawa ninyo. No? Kaya ang sasabihin mo, o oh, sige, sorry na. No? Pero actually, hindi ka Sorry. Naririndi ka lang sa patuloy niyang pagnangawa. Marami po tayong sinasabing mga pagsisinungaling na kung minsan uh, nababagsak sa kategoryang innocent na lie huh? or white lie. Kung minsan, white lie. Naku, pastor, yung bang white lie ay uh, kasalanan? Hindi ba si Rahab sa Joshua chapter 2, no? Nagbigay ng white lie. Hinahanap yung dalawang espiya sa kanyang bahay at ang sabi niya, wala na sila dito, sila ay umalis na. Eh yung pala, nandun sila sa bubong ng kanyang bahay at nasa ilalim ng mga trigo para hindi sila makita. So, Naglay si Rehab para maligtas yung dalawang espiya para sila ay makabalik kay Joshua at may report na kayang-kaya nating talunin itong mga taong ito. White lie po ba yun, Pastor? Hindi po. Lie po yun. At hindi kailangan magsinungaling ni Rehab dahil kung ililigtas ng Panginoon ang kanyang pamamahay at kung tatalunin ng kamay ng Diyos ang kanilang bayan, kaya niyang gawin kahit na hindi magsinungaling si Rehab. Kaya lang ang Biblia, dahil siya ay totoo, nire-record niya ang lahat ng nangyayari. Pati na rin yung pagkakamali at kahinaan ng mga characters ng Biblia. Si of course, ang kanyang pangalan ay nailagay sa genealogy ng ating Panginoon. Kahit na siya ay isang Moabites, isang hentil na hindi dapat kabilang sa salin lahi ng Israel. Ngunit dahil sa kanyang ginawa at katapangan niya, siya ay napasama doon. Pero hindi dahil sa kanyang pagsisinungaling. No? So huwag niyong gagamitin yung ginawa ni Rahab bilang justification na magsinungaling. Mga kapatid, napakahirap po nitong sermon na ito. Kaya hayaan niyo po na tayo manalangin muna at humingi tayo ng tulong sa ating Panginoon upang tayo ay kanyang pagpalain. O Diyos na makapangirihan sa lahat, Diyos ng katotohanan, Napakahirap po nitong sermon na ito sapagkat ang una pong tinatamaan ay yung pong nagsesermon. Kaya Panginoon, ang aming dalangin sa hapong ito, mangusap po kayo sa aming mga puso't isipan. Paala, paalam niyo po sa aming Panginoon sa kung, kung paraan kami nagsisinungaling sa isa't isa. At nawa Panginoon, bigyan mo kami ng kalakasan na iwasan ito upang ang aming kapatiran ay patuloy na lumago para sa inyong kalwalatian. Sa pangalan ni Yesus, Amen. Dalawang bahagi lang ang ating uh, mensahe ngayong hapong ito. Ang una po ay ang kautusan. Uh, may makikita po tayong kautusan dito sa ating binasa sa Biblia. Ang pangalawa po ay ang kadahilanan. Ang kadahilanan para dun sa kautusan. So tingnan muna natin ang kautusan. Madali lang po ang kautosan, wag magbulaan, wag magsinungaling, kundi magsalita ng katotohanan. Do not lie, but speak the truth. Wag magbulaan, kundi magsalita ng katotohanan. Malinaw sa Biblia na hindi dapat nagsisinungaling ang mga hinirang ng Diyos na nananampalataya sa Kanya. Kaya ang sabi sa Colossians 3.9, binasa natin kanina, ang unang-una nating mababasa doon, Do not lie to one another. Talinaw po ang ating teksto. Hindi nating kailangan makita kung anong original na sinabi dito sapagkat napakalinaw po sa English. Do not lie to one another. Huwag magbulaan, huwag magsinungaling sa isa't isa. Madiin sa konteksto ng talatang ito ang kautosan na iwaksi ang lahat ng makasanlibutang kasalanan sa isip, sa gawa, at sa salita. Kasi kung babasahin po ninyo, magmula doon sa verse 5. Ang sabi sa verse 5, Put to death, therefore. Kaya e lang, may therefore. No? So, We have to see what it is there for. Diba? So put to death, therefore. I mean, therefore. Kasi dun sa verse 1 ng sabi. If then, or since, you have been raised with Christ, seek the things that are above where Christ is seated at the right hand of God. So, therefore, put to death, sabi sa verse 5. What is earthly in you? Sexual immorality, impurity, passion, evil desire, and covetousness, which is idolatry. Put to death, sabi sa verse 5, ang pagpatay ng lahat ng pita ng laman na nagmumula sa pagsamba sa sarili imbis na sa Diyos. Kaya sabi ng verse 5, which is idolatry. Yung lahat po na kanyang inenumerate sa verse 5 ay nagmumula sa pagsunod sa, sa ating sariling kagustuhan at hindi sa kagustuhan ng Diyos. So, sexual immorality, impurity, passion, evil desire and covetousness, which is idolatry. Yung covetousness po ay yung pagnanasa na mapasaatin ang hindi atin o wala tayong karapatan na kunin. Idolatry po 'yon sapagkat pag ginagawa natin ang mga bagay na ito, sinusunod natin ang ating sarili, ang pita ng laman at hindi ang kalooban ng Diyos. Ta sinabi niya ulit sa verse 8, But you, no? Yung mga raised in Christ sa so verse 1. But you, sabi niya, must put them all away. Must put them all away. Yung pong salita, ang ibig sabihin po nung salita na yon, hubarin. No? Paghubad ng lahat ng kasamaan, lalo na sa ating pananalita na nagmumula sa galit at puot na nasa loob ng ating mga puso. Tingnan niyo yung mga enumerate sa verse 8. Anger, wrath, malice, slander, and obscene talk from your mouth. So lahat po yun, kasalanan ng bibig. Tapos, ano yung sinundod niya sa verse 9? Do not lie. Kasama po yun, dun sa mga bagay that we have to put away. Kailangan patayin ang pita ng laman, sabi sa verse 5. Kailangan hubarin ang kasama ng laman, sabi sa verse 8. Kasama po doon ang verse 9, Do not lie to one another. Huwag magsinungaling sa isa. Ipinahihwating nito na gawin ng mga taga-kolose, mga sinulatan ni Pablo dito, ang magbulaan sa isa't isa sa kanilang dating pagkatao. Siguro napakadali sa kanila ang magsinungaling sa isa't isa. Alam natin to kasi hindi ba napakadali magsinungaling? Alam niyo po ba na ang bata, hindi niyo kailangan turuan magsinungaling? Meron po ba sa si inyo na nagtuturo sa anak niyo na magsinungaling? No? Ah, siguro meron. Meron siguro yung, ah, huwag mong sasabihin sa mami ha, na meron akong pera dito. Huwag mo sasabihin sa mami. O kaya may tatawag. Uh, tatawag, narinig mo yung anak nyo. Hello? Tapos narinig nyo pa sa telepono. Nandiyan ba ang daddy mo? Kasi kayo naman, ang sasabihin nyo? Ang sasabihin nyo sa anak nyo, anak Sabihin mo, wala ako. No? Sabihin mo, wala ako. <laughs> ang sasabihin ng bata doon sa kausap, ang sabi po niya, wala po siya. No? Madalas po natin gawin yon, di ba? So kahit na hindi natin tinuturuan ang bata na magsinungaling, actually natural silang natututo magsinungaling. Sabi kasi sa verse 7, doon sa ating binasa kanina, In these, you two once walked when you were living in them. Yung mga pagkakasalang sexual immorality, impurity, passion, evil desire, covetousness, idolatry. Sabi niya, in this, you, you too once walk. Kasama din po yung anger, wrath, malice, slander, and obscene talk from your mouth. Yung po ang kanilang kinagawian. Kinagawian na nila ang magbulan at magsinungaling sa isa't isa. Ngunit sila ay binago na ng Diyos. Alam natin yon dahil sabi sa verse 1 and chapter 3, Since you have been raised with Christ, sila ay binuhay na maguli o ipinanganak na muli ng Espiritu ng Diyos at sila ay may bago ng pagkatao at hindi na maaari itong magpatuloy dahil sila ay binago na. Ang ugat ng salitang isinalin na lie, do not lie. No? Yung pong salita doon ay pseudomai. Siguro pamilyar sa inyo yung salitang pseudo. P S E U D O. Pseudo, no? Maliban ginagamit po yon sa English sa salitang pseudonym. No? Ang isang writer na ayaw gamitin ang sarili niyang pangalan, no? Kung minsan ginagamit ang isang pseudonym. Hindi totoong pangalan o hindi totoong pagkatao. So yung salitang pseudo, ang ibig sabihin, hindi totoo. Falsehood. No? Falsehood. Ang sabi kanina ni Elder Dilan, ang pagsisinungaling daw ay speaking falsehood intentionally. Yung sinasadya. Para ma-deceive o malinlang yung kausap ninyo. Ma-deceive siya na wala nga kayo doon sa bahay ah, dahil ayaw nyo siyang kausapin. Ma-deceive siya na akala niya sorry ka nga talaga pero actually hindi ka naman sorry. No? So ang objective ay malinlang ang kapwa. Ma-deceive ang kapwa. Ang lie po, na walang intentionality, hindi sinasadya, kung minsan, mali lang ang impormasyon. Hindi lang alam nung nagsabi, na yung kanyang sinasabi ay mali. Hindi po lie yun. No? Pero yung white lie po, lie po yun. Kaya e huwag pong kayong gagamit ng ganong justification. Hindi totoong pananalita. Iniutos na, mula pa sa lumubang tipan ang huwag magsinungaling. Exodus chapter 20 verse 16 kasama sa sampung utos. You shall not bear false witness against your neighbor. Huwag magsisinungaling tungkol sa ginawa ng inyong kapitbahay at maling paratang. Hindi totoong paratang. Yung pong ibig sabihin ng false witness hindi totoong pag, pagsasaksi sa isang bagay na hindi naman nangyari o hindi naman ginawa. Huwag, do not bear false witness against your neighbor. Leviticus 6, 2-3. May mga nilista dito na kapag ginagawa ninyo, kailangan ninyong humingi ng tawad sa Diyos. If anyone sins, ito, kasalanan siya and commits a breach of faith against the Lord by deceiving his neighbor in a matter of deposit or security, limbawa, yung famous na lie sa Amerika, the check is in the mail. Yung check yung pambayad ko sa'yo, nasa sobre na, pinadala ko na sa'yo. E ngayon, mahirap nang gawin yun dahil electronic na ngayon lahat, di ba? Digital na lahat. No? So bakit ka pa nagpapadala ng cheque sa mail? Pero yun ang isa, no? Yung iba, eto ginawa ko na yung cheque. Ito kukunan ko ng picture. No? I-scan ninyo, padadala nyo, tapos hindi nyo naman ibibigay. O di kaya, mali ang pecha. No? Alam niyo mga stroke na ganun, di ba? Deception po yun. No? If anyone commits a breach, Against the Lord po siya. Ang sabi ng Leviticus 6.2 By deceiving his neighbor in a matter of deposit or security or through robbery or if he has oppressed his neighbor or has found something lost and lied about it. Oy, may nahanap siya. Nasaan kayo yung cellphone ko? Parang naiwan ko nandito lang yung kanina eh. Nasa bulsa na nung isa. O nga, no, nasan kaya kayo? No, no? Sino kaya ang kumuha? Pero siya ang kumuha. Lying po yun, no? Has found something lost and lied about it, swearing falsely in any of all the things that people do and sin thereby. Leviticus 19.11 Sabi po roon, You shall not steal. You shall not deal falsely. Huwag manlilin lang. You shall not lie to one another. Nasa Old Testament pa huya. Psalm 15, verses 1 to 3. O Lord, who shall sojourn in your tent? Who shall dwell on your holy hill? He who walks blamelessly does and does what is right and speaks truth in his heart. Who does not slander with his tongue? and does no evil to his neighbor, nor takes up a reproach against his friend. Old Testament po, lying po ay pinagbabawal. Alam niyo ba na ang pagsinungaling ay gawain ng Diablo at ng mga anak ng Diablo? Alam niyo naman mga kapatid, bago tayo niligtas ng Panginoon, lahat tayo ay anak ng Diablo. No? Pero pagkatapos natin maligtas, kaya dapat wala nang pagsisinungaling sa ating mga bibig. Pero sa John 8.44, ang sabi ng mga ating Panginoon, kalaban niya yung mga uh, Pharisees, no? Sabi niya, you are of your father the devil, and your will is to do your father's desire. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth because there is no truth in him when he lies. He speaks out of his own character. Bakit out of his own character? For he is a liar and the father of lies. So ang pagsisinungaling po ay mula sa Diablo. Hindi po ba ganun ang ginawa niya sa Genesis chapter 3? No? Sa so, Genesis chapter 3, nung mahulog ang ating uh, ninuno, si Adam at si Eve, ang sabi ng serpent kay Eve, You shall not eat of the fruit of the tree that is in the midst of the garden, neither shall you touch it lest you die. Yun ang sabi ni Eve sa kanya. Ang sabi niya, you will not surely die. Sinungaling po ang Diablo. No? Yun yung sinasabi ni Jesus sa John 8.44. He was a murderer from the beginning, a liar from the beginning. Tapakat sa Genesis pa lang, tinuruan na niya magsinungaling si Eve. For God knows that when you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. So ang sinungaling po ay ang Diablo, siya po ang pinagmumula ng lahat ng pagsisinungaling. Kaya wag po tayong magsisinungaling sa isa't isa. Ang tatanggap ng paghahatol ng Diyos ang nagpapatuloy sa pagbubulaan sa isa't isa. Tingnan po natin sa Revelation 21.8. Meron pong enumeration doon ng hindi nampupunta pupunta sa lake of fire. No, ito pong enumeration. But as for the cowardly, the faithless, the detestable, as for murderers, the sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars. Pansin niyo hinuli nila yung liars. Bakit? Napaka-importante po. At dahil po, palasak at palagi nating ginagawa. All liars, ano mangyayari? Their portion will be in the lake that burns with fire and sulfur, which is the second death. So mga kapatid, jan po tayo niligtas ng Panginoong Jesus. Pinagbayaran po niya sa krus ang ating lahat ng mga pagkakasala upang tayo ay hindi mapunta doon sa lawa ng naguusok uusok na asupre. Yun po ang destiny ng lahat ng magpapatuloy sa pagbubulaan. Hindi po tanda ng isang tunay na kristyano ang patuloy na pagsisinungaling. Yung walang patumanggang pagsisinungaling at pagbubulaan. Hindi po marka ng isang tunay na kristyano yan. Kaya yun ang malinaw na kautusan. Malinaw din sa Biblia na dapat lang magsalita ng katotohanan sa lahat ng pagkakataon. Ngayon yung binasa natin sa Ephesians chapter 4 verse 25. Ang sabi po doon, therefore. Nako, meron na namang therefore, no? So kailangan natin hanapin kung saan galing yung therefore na yon, no? Ephesians 4:25. Ngayon, pagka hindi niyo hindi nakabukas ang Bible niyo at hindi niyo tinitingnan, hindi niyo makikita kung saan nagmumula. Buksan niyo kasi ang Biblia niyo. Merong Bible diyan sa upuan ninyo. Buksan niyo. Ephesians 4.25 Therefore, sabi, no? wala po sa screen, huwag niyo pong hanapin sa screen. No? Sinadya ko po yun para buksan niyo ang Biblia nyo. No? Therefore, sabi niya, saan galing yung therefore? Tingnan niyo yung verse 20. Ash, but that is not the way you learned Christ. O dapat pala na kay Kristo. No? Kaya therefore, ang sabi dun sa verse 25. Pero meron pang pinanggagalingan yung therefore. Sabi sa verse 17, chapter 4 pa rin. Hindi, hindi nyo kasi binubuksan yung Bible nyo. Tignan nyo. Now this I say and testify in the Lord that you must no longer walk as just Gentiles do in the futility of their minds. Bakit? Sabi niya, now this I say. Parang therefore ulit yun. Eh saan ang yung therefore na yun? Balik tayo sa verse 1 and chapter 4. Ayun, no? I, therefore, a prisoner for the Lord, urge you to walk in a manner worthy of the calling to which you have been called. Tayo'y tinawag sa isang banal na pagtawag. Binanal tayo ng Diyos. Paano natin alaman yun? Kasi po, yung po ang alam, laman ng Ephesians 1, Ephesians 2, saka Ephesians 3. Kaya pagdating sa Ephesians 4:1, therefore, kaya pagdating sa verse 25, therefore ulit, having put away falsehood. So hindi na kayo nagsisinungaling. Inalikuran nyo na. Let each one of you speak the truth with his neighbor, for we are members one of another. Hindi na na magsinungaling ang mga niligtas ni Cristo Jesus na siyang daan buhay at katotohanan. ba? Diba? Sabi sa John 14.6, sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Kung tayo ay nasa Kanya na siyang katotohanan, hindi tayo dapat nagsisinungaling bagkus dapat tayo ay nagsasabi ng katotohanan. Binasa na natin yung konteksto kanina. This is not the way you learn Christ sabi niya. Pagkatapos, binasa na rin natin na dapat nating iwaksi ang ating pagiging sinungaling. At ito, sabi sa verse 25, is to speak the truth with his neighbor. Ang ating neighbor ay mga kasama natin sa komunidad, kasama natin sa ating sambahayan, at kasama natin lalo na sa ating kapatiran dito sa church. No? Ito ang gawain ng mga makatatayo sa banal na presensya ng Diyos. Binasa natin kanina Psalm 15. Who shall dwell on your holy hill? He who walks blamelessly and does what is right and speaks truth in his heart. Verse 2. Siya ang makapapasok sa presensya ng Diyos. Sinabi niya rin yun sa Psalm 24 verse 1. Mga kapatid, ang mga kapasok sa presensya ng Diyos ay yung mga nakay Kristo Jesus. At si Kristo Jesus ang katotohanan. Datapot dapat tayo'y palaging nangungusap kung ano ang totoo. Nakasandig ang katotohanan sa, ma, sa hindi mapagkakaila na ebidensya. Proverbs 12.17 Whoever speaks the truth gives honest evidence. Sa ang katotohanan ay ang realidad. Ang realidad nakikita sa ebidensya. No? But a false witness utters deceit panlilinlang. Ganyan po ang nagsasabi ng katotohanan. Ganyan ang panalita ng mga hinirang na bayan ng Diyos na ipinangako sa lupang tipan at ito ay nagdudulat ng katarungan at kapayapan. Anong sinasabi ko? Sa Zechariah chapter 8, Meron pong ipinangako ang Diyos sa kanyang bayang Israel. No? At ang sabi niya, babaguhin ko kayo. Kayo ay magbabagong buhay. These are the things that you shall do. Speak the truth to one another. Render in your gates judgments that are true and make for peace. Hindi ba totoo na kapag ang katotohanan ang siyang lumalabas, lumalabas sa ating pakikipag-ugnay sa isa't isa, nagkakaroon ng katarungan. Yung mga naiisahan, lumalabas sa katotohanan sa hindi, hindi may pagkakailang ebidensya. Yung mga naiipit, lumalabas sa pagbibigay ng katotohanan. Datapat, nagkakaroon sa kanila ng katarungan. At kapag merong katarungan, <clears throat> merong kapayapaan. Justice and peace ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Bilang mga hinirang ng Diyos, hindi na tayo dapat mag-asal na parang mga bata. No? Na hindi nakakaalam ng katotohanan. No? Di ba mga bata nung bata tayo? Palagi tayo nagpapayabangan at madalas, hindi totoo ang ating sinasabi. No? Ah, wala yan sa lolo ko. Di ba? Wala yan sa lolo ko. Ang lolo ko, martial artist. Kasabi ah, naman ng isa, Ah, wala yan sa kuya ko. Ang kuya ko, kaya niyang baliin ang bakal. Oh, Siyempre, hindi naman totoo yan. Pero yung mga bata, ganun kuminsan, magsalita. Sapagkat hindi importante sa kanilang katotohanan. Kaya sabi sa Ephesians 4, 14 and 15, So that we may no longer be children, tossed to and fro by the waves and carried about by every wind of doctrine. Yan yung mga taong hindi malinaw ang doktrina, hindi malinaw ang katotohanan. Hindi na tayo ganoon. Dapat tayong magsikap na alamin ang tamang katuroan. Kaya dapat nakikinig sa mga pastor, sa mga natuturo ng salita ng Diyos para alam natin kung anong katotohanan. So that we may no longer be children, tossed to and fro by the waves and carried about by every wind of doctrine, by human cunning, by craftiness in deceitful schemes. Rather, speaking the truth in love, we are to grow up in every way into Him who is the head, into Christ. Pinapangaral natin mga kapatid ang katotohanan ng mabuting balita ng kaligtasan kay Kristo Jesus. Ating ipinapahayag sa lahat ng ating mga kaibigan o dapat nating ginagawa ito ang katotohanan na kung sila ay mananalig kay Jesus, sila ay maliligtas at babaguhin ang kanilang buhay. Sapagat siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Kaya hindi tayo dapat nagsisinungaling bagkos kailangan nagsasabi ng totoo. Paano natin may pahayag ang katotohanan ng salita ng Diyos kung tayo mismo hindi tayo nagsasabi ng katotohanan sa ating kapwa kristyano? Napakahirap po no, yung sermon na to, no? Nahirapan ba kayo? Kasi ako hirap nahirap na ako kanina pa. No? Parang yung bawat sinasabi ko, ibinabalik ko lang sa mukha ko. Sapagkat magmula, kaninang umaga, binibilang ko na kung ilang beses na ako nagsinungaling. No? Kung minsan, hindi natin alam na tayo nagsisinungaling. Nagiging second nature na sa atin na tayo ay magsinungaling. Mga kapatid, kailangan maging mas conscious tayo. Do not lie one to another but speak the truth. Huwag magbulaan, magsabi ng katotohanan. Pangalawa, ano ang dahilan? Ano ang kailangan nating kaisipan para natin masunod ito? O ito ang dahilan kung bakit nating kailangan sundin ang kautosan na ito. Merong isang mindset, isang kaisipan na kailangan meron tayo. At ito 'yon. Tayo ay binago na ng Panginoon at magkakaugnay sa Kanya. Tayo'y magkakapatid dahil tayo ay mga anak ng Diyos. Iisa ang ating Ama sa ating espiritual na buhay. Datapot tayo ay magkakaugnay. At kaya tayo magkakaugnay, tayo ay binago na niya. Ipinanganak na muli, binigyan ng bagong kalikasan, at binigyan ng kanyang Espiritu Santo sa ating mga puso't isipan. Iyan ang dahilan. Yan ang kapangyarihan ng pagsabi ng katotohanan at pagwagsi ng pagsisinungaling. So bakit ba tayo hindi dapat nagbubulaan sa isa't isa? Una, meron tayong tunay na pagbabagong buhay. Isang malaking tema sa Colossians na sulat ni, pa ni Pablo no? Ay ang konsepto ng pagkikiisa kay Kristo Jesus, union with Christ. Yun po ay isang konsepto sa, sa aklat na ito. Union with Christ, pakikiisa kay Kristo Jesus at sa kanyang righteousness, katuwiran. Union with Christ, yun po ang source ng ating salvation. We are in Christ. That's why we are saved. Tayo ay nasa kay Jesus. Tayo ay nakiisa kay Jesus sa kanyang kamatayan at sa kanyang pagkabuhay na maguli. Kaya tayo ay born again. Dahil siya ay binuhay magmula sa libingan, tayo rin ay binuhay kapareho niya. Yun ang sabi ng verse 1 and chapter 3 na binasa natin kanina. If then, <clears throat> if then you have been raised with Christ, You have been raised with Christ. Yung pong salitang raised doon, ang ibig sabihin sa so original, co-resurrected. Kapwa kayong ibinuhay magmula sa patay ni Kristo Jesus. Since you have been co-resurrected with Christ, yung lahat po ng yon sinabi ni Pablo, ay dapat natin gawin. So meron tayong tunay na pagbabagong buhay. Yung po ang sinabi niya sa chapter 1, verse 21 to 22. And you who once were alienated and hostile in mind doing evil deeds, He has now reconciled in His body of flesh. Wala po sa screen, nasa Biblia po ninyo. No? Chapter 1, verse 22, He has now reconciled in His body of flesh by His death in order to present you holy and blameless and above reproach before Him. Union with Christ, pakikisa kay Kristo Jesus. Sa chapter 2, <clears throat> verses 6 and 7. Therefore, as you receive Christ Jesus the Lord, yung mga tumanggap na kay Kristo Jesus, yung mga tumanggap na ng kanyang kaligtasan, therefore, sabi niya, so walk in Him. Mabuhay kayo sa Kanya, kasama niya, kaisan niya, parang siya mismo ang nabubuhay sa puso't isipan ninyo. Rooted and built up in Him and established in the faith just as you were taught, abounding in thanksgiving. Chapter 2, verses 11 and 12. In Him also you were circumcised with the circumcision made without hands by putting off the body of flesh. Yung salitang putting off, hinubad na yung yung makasanlibutang laman, yung pita ng laman, no? <clears throat> By the circumcision of Christ, having been buried with Him in baptism. Kaya nakita nyo sa baptism kanina, no? Napakaganda ng ilustrasyon, di ba? Inilulubog <clears throat> yung binabaptize sa tubig. Tapos iniangat. Yung kanyang paglubog ay simbolo ng kanyang pagiging patay sa kanyang sarili at yung kanyang pag-angat ay simbolo ng kanyang pagiging buhay kay Kristo Jesus. <clears throat> Having been buried with Him in baptism, in which you were also raised with Him through faith in the powerful working of God who raised Him from the dead. Mga kapatid, tayo ay binuhay ng ating Panginoong Diyos. Yun po ang nakikita natin dito. Seeing that you have put off the old self and its practices. Put off, hinubad na. Put on, sinuot. Put on the new self, which is being renewed in knowledge after the image of its creator. Ang lahat ng Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang pagkamatay sa krus at pagkabuhay na maguli at darating na kalwalatian. Napakaganda nitong verse na to. For you have died. Colossians 3.3 Tingnan po ninyo. Colossians 3.3 For you have died and your life is hidden in Christ, with Christ in God. Andun na si Kristo, nandun pa ang Diyos. For your life was hidden with Christ in God. Para tayong nasa loob ni Kristo Jesus at para siyang nasa loob natin. No, 'yun po ang ibig sabihin dito, spiritual union. <clears throat> tayo ay patay na sa ating sarili, ang dating pagkatao ay wala na. Ibinangon na tayo sa bagong buhay. Romans 6:4, "We were buried therefore with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life." Pinago na tayo, kailangan tayong lumakad sa isang bagong pamumuhay. Ang ating bagong buhay ay buhay ni Kristo Jesus. Buhay niya mismo na kanyang ipinapamuhay sa atin, sa pamamagitan natin. Sa natin makikita yun, Galatians 2.20. O yan, pwede nyo nang basahin sa screen. No? I have been crucified with Christ. It is no longer I who live. Alam nyo, kailangan sabihin nyo to araw-araw. Uma-umaga. -uma, uma Pag-gising ninyo. It is no longer I who live. Ako ay patay na kasama ni Cristo Jesus. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. Siya ay nabubuhay sa akin and the life I now live in the flesh. I live by faith in the Son of God na parang siya mismo ang nabubuhay, hindi na ako. Who loved me and gave himself for me. Yun ang dahilan kung bakit ipinapamuhay natin ang kanyang buhay. It is no longer I who lives. Tayo ay patay na. Patay na sa mga dating bagay na ginagawa natin. At tayo'y binuhay niya. Favorite verse ko po ito, Ephesians chapter 2, verses 5 and 6. Even when we were dead in our trespasses, He made us alive together with Christ. By grace you have been saved and raised us up with Him and seated us with Him. Saan? In the heavenly places. pano In Christ Jesus. In union with Christ. Sa ating pakikisa kay Kristo Jesus, it is as if nasa langit na tayo, mga kapatid. Napaka-glorious ng ating salvation. Dapat sinasabi natin ito sa atin sa araw-araw. Kaya magandang memoryahin yung Galatians 2:20 tabi sa Colossians 2:12 having been buried with him in baptism you were also raised with him through faith in the powerful working of God who raised him from the dead Meron na tayong kapangyarihan mga kapatid na itigil ang pagsisinungaling ang pagsisinungaling na kasalanang pinagbayaran na ni Hesus sa krus Nabubuhay na sa ating mga puso ang Panginoon na siyang daan, buhay at katotohanan. Meron na tayong kapangyarihan, mga kapatid. Kailangan lang natin sabihin sa ating sarili araw-araw. I have been crucified with Christ and I no longer live. Pangalawa, meron tayong tunay na pakikibahagi sa isa't isa. Sabi sa Ephesians 4.25, For we are members one of another. Sabi dun sa ating teksto sa Colossians 3.11, Here there is not Greek and Jew, circumcised and uncircumcised, barbarians, Kittians, slave, free, but Christ is all and in all. Si Cristo Jesus kung nabubuhay sa inyong puso't isipan, ay nabubuhay din sa puso't isipan at diwa ng lahat ng naniniwala sa Kanya. Lahat ng kabahagi sa iglesia, lahat ng kasama natin sa kapatiran, iisa tayo ng Panginoon. Yun po sabi sa Ephesians 44 4-6, There is one body and one spirit, just as you were called to the one hope, That belongs to your call, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. Tayo ay kabahagi ng isa't isa. Kayo ba gusto niyong nagsisinungaling sa sarili ninyo? Kasi kapag kayo nagsisinungaling sa isa't isa, kayo ay nagsisinungaling sa inyong sarili. Yung po ang implikasyon po ninyon. Dahil dito tayo ay bahagi ng na nag-iisang universal na katawan ni Kristo Jesus at bahagi ng isa't isa. Romans 12.5 So we, though many, are one body in Christ and individually members one of another, tayo ay magkakapatid. Alam niyo ba ang etymology ng Tagalog word na magkakapatid? Yung patid ay maganda yung Tagalog na utol. No? Ang origin po noon, magkakaputol. Magkakaputol ng bituka. Magkakadikit ang ating bituka. Yun po ang ibig sabihin po ng salitang utol. Kaya pag meron kayong tinatawag na tol, yun po ang ibig sabihin noon. Sa so tayo magkakapatid sa pananampalataya, pwede po tayo magtawagan na tol! Kamusta ka na tol? Hindi po masama yung salitang yun. In fact, maganda po ang ibig sabihin kung ating susuriin. Tayo ay binilang nang isang diwang banal sa isang katawan. 1 Corinthians 12, 12 to 13. For just as the body is one and has many members and all the members of the body though many are one body so it is with Christ for in one spirit we were all baptized into one body Jews or Greeks slaves or free and all were made to drink of one spirit Isang diwang banal ang nasa ating lahat So mahirap pong magsinungaling sa sarili ang pagbubulaan ay magkukos ng pain sa ating kapatiran. Sabi sa 1 Corinthians 12:25 to 26 that there may be no division in the body. Mahirap po talaga yung nag-aaway-away sa loob ng kapatiran. Yung tayong magkakapatid, nag aaway ay madalas na so, uh, cause ng pag-aaway-away ay ang pagsisinungaling sa isa't isa. That there may be no division in the body, that the members may have the same care for one another. If one member suffers, all suffer together. If one member is honored, all rejoice together. Ganun po dapat sa ating kapatiran. Ang pagpubulaan sa ating kapwa ay sisira ng kapatiran na ito. Tayo ay niligtas na ni Cristo Jesus mula sa kanyang sa ganyang pamumuhay. Hindi na tayo dapat lumalakad sa ganyang mapanirang kaugalian at gawi. Sa huli, mga kapatid, kailangan umiral sa atin ang ano, ang pag-ibig. Ang pag-ibig para sa isa't isa na iniutos sa atin at inilarawan, ipinamuhay ni Kristo Jesus. Di ba sabi niya sa si John 13:34 to 35, a new commandment I give to you. Hindi naman bago ito, pero bago dahil kanya nang ipinakita sa atin. Nung binigay ito sa Old Testament, hindi pa ini ng Diyos kung paano umibig sa isa't isa. Yung sacrificial na pag-ibig ni Kristo Yesus. A new commandment I give to you, sabi niya, that you love one another Just as I have loved you. Yun po ang bago. Hindi niya lang iniutos, inilarawan pa niya. Saan? Sa krus. Sa krus na inilarawan ang pag-ibig sa isa't isa. You also are to love one another. By this all people will know that you are my disciples if you love If you have love for one another. Pero mag, mga kapatid, madalas, tayo-tayo, dito sa GCF, tayo-tayo rin ang nagbabangayan, ang nag-aaway, nagsusumbungan, nagbubulaan, nagsisiraan. When we are members one of, with another, tayo ay magkakabahagi. At ang pag-ibig na iyan ay kanya nang ipinagkaloob sa lahat ng kanyang ipinanganak na muli at binago. Romans chapter 5 verse 5. And hope does not put us to shame because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Kaya ba natin ito, Pastor, yung magmahal ng ganito? Kaya natin. Bakit? Sapagat ang Holy Spirit ibinigay na sa atin. At sa pagbibigay ng Holy Spirit, yung pag-ibig na sacrificial, yung pag-ibig na hindi makasarili, ay ibinuhos sa ating puso ng ating Panginoon. Ito ang kalakasan na dapat naguudyok sa atin na huwag magbulaan sa isa't isa at laging makatotohanan sa isa't isa. Mga kapatid, Katulad na sinabi ko kanina, napakahirap nitong sermong ito. In fact, ngayong oras na ito, hilong-hilo na po ako. At hirap na hirap na po ang aking kalooban. Sapagkat ang sinesermon ng po ay ang sarili ko. Nawa, sa aking pagsesermon ng sarili ko, napakinggan ninyo kung anong sinasabi ng Diyos tungkol sa pagbubulaan. At nawa, magpakatotoo tayo sa isa't isa. Tayo manalangin. Panginoong Diyos, O Diyos na makapangyarihan sa lahat, turuan niyo nga po kami na sa araw-araw, sambitlihan namin sa aming sarili, na kami ay ipinako na sa krus na kasama ninyo at hindi na kami nabubuhay sa aming dating pagkatao. Na kami ngayon, taglay ang inyong diwang banal, ay meron ng kapangyarihan na sundin ang kautusan na ito. Na wag nang magbulaan sa isa't isa, kundi magpakatotoo sa isa't isa. Na meron na kaming dahilan upang sundin ito sapagkat kami ay ipinanganak na muli at binago mong hustong-husto, Panginoon. Sa aming kalooban, nawa ang katotohanan na nasa aming kalooban na kami ay ipinanganak na muli at kami ay bago ng kalikasan, nawa, Panginoon, ay maisapamuhay pamuhay namin ito, mailabas namin ito sa aming pangaraw-araw na buhay sa aming pangaraw-araw na pakipag-ugnay sa isa't isa, sa aming sambahayan, sa aming <coughs> mga kapitbahay, sa aming mga kapatid sa pananampalataya na kasama namin dito sa GCF. O Diyos, kayo po ang kumilos at magbago sa amin upang ang inyong pangalan ay malwalahati. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong napakasakit na mensahe para sa bawat isa sa amin. Nawa kami ay sumunod at magtiwala sa inyo. Pangalan ni Jesus. Amen.